So mukhang nakikipaglaro tong dalawa. Ayun na, sige na. Utangin na. Good morning mga tito. So yes, good morning pa din. So for our today's episode, we are going to the Hagonoy Kalumpit Provincial Road. So ito yung kalsada doon sa may Santo Niño. Tapos kakanan ka pag galing ka ng Malolos, dire-diretso lang yon. Ang labas mo is Kalumpit na sa may Shell. Rin tayong gamit. Yeah. Since dumating na yung ating mga bagong equipment at na-setup ko na siya, nakikita nyo naman ngayon yung helmet, chin mount, wind noise shield. Yon! Gusto kong testingin kung ano nga ba ang mangyayari sa ating video this time. So medyo hirap na ang ating motorsiklo. So iwiniwanan na tayo ni Sig. So kasama ko nga pala yung aking bayaw, Red Moto. Joke lang, wala pa siyang channel, pero plano rin niya. Pero kasama ko na siya, sigurado moving forward. Kasama ko yan, magda-ride kung saan kami. So bakit siya sumama sa akin? Siyempre, yayabangan na naman ako. Hindi, joke lang. Kasi bago pang gilid ng kanyang Mio Soul I-125, so natutunan natin kung ano yung suggested video setting kapag nagmo-motovlog ka, yung hindi siya ganon kalaki ang file and mataas din naman ang resolution kahit papano. So pupunta tayo doon, testingin natin siya kung paano maging itsura niya when it's on video. So hopefully sana maging okay itong lakad natin today. So boboba muna kami konti and babalikan ko kayo later. Alright, walang alis. So, almost a year after the lockdown, ngayon lang ako mapupunta ulit dito sa Hagonoy. Kasi taga dyan yung lola ni Commander. Taga dyan sila sa Santa Monica. And medyo madalas din kayo umuwi, lalo na pag may okasyon dyan. So 1 year after the pandemic, ngayon lang ulit ako mapupunta sa lugar na to. Mamaya kain tayong burger. Minute burger tayo sa ano. Hinto tayo doon sa taas. So yeah, 1 year into the pandemic. So ngayon ko lang makikita ulit siya. So malaki-laki na rin ang pinagbago niya. Dati ito is masikip tong kalsada na to. So dating traffic dito lagi. Yan, no? So this is Angat River if I'm not mistaken. Kasi connected to sa Kalumpit papuntang Angat. You know, sana may drone. Dito na lang, Koy. Sumabit ako. So mataas camera ko. Shit. So doon may hanging bridge. Puntahan natin yun next time kapag may oras tayo.
Konti lang po, kuya. Opya. Paano ko nalaman yung lugar na to? So kasi before, nagtatrabaho ako as a collector CI sa isang co-op. So one time, nagkaroon ako ng CI sa Bulusan, Kalumpit. And hindi ko siya alam, so Google Maps ako noon, tapos nakita ko nga yung lugar na to. Sabi ko parang maganda ka ako yung daan. And then, so yun nga, pinuntahan ko siya, tapos ang ganda ng lugar. Tapos sobrang tahimik, hindi ganun karaming sasakyan. So naisip ko ngayon so naisip ko ngayon na bahala ko siyang balikan, kasi magandang testingin dun yung ating equipment. Yate, gangsta. So 1 year after the lockdown, babalik tayo doon. Tingnan natin kung ganun pa rin yung lugar niya. And hopefully wala man tayo madaan ng checkpoint. Huling-huli, nangungulangot. Sana all, may angkas oh. Sa mukhang nakikipaglaro tong dalawa. Ayun na, sige na, utangin na. So malapit na kami doon. Nakita nyo medyo maraming tao yung dinaanan natin kanina. Kasi residential area talaga yung daan na yon. So eto na, medyo kumukonti na ang dumadaan. Malapit na tayo. So makikita nyo dito medyo maganda rin na ikalsada. Wala siyang ganong bako-bako. Tapos okay na okay. Sa mga hindi nakakaalam, meron din ganitong lugar sa Bulacan no? Kalumpit. Yan no, yan yung binabayaran. So ito na siya mga tito, nakakita nyo naman, diba? Ito yung maganda dito. Kasi nakikita mo, hindi ganong karami dumadaan, walang ganong tumatawid. So ang daming puno, tapos kalsada, kabilaan tubig, kabilaan is laisdaan I think, or I don't know. I mean, so ang ganda pa, di ba? Kasi ang lamig ng simoy ng hangin. So ano pa hahanapin mo, di ba? So may ikli kalsada na to. Pero try natin kung makakabiri tayo ng konti. Yun! Sige, bira! Kuha natin si Ulol. You know, di ba? So, maikli lang talaga siya. Pero sulit naman, di ba? So, ito na yun. Yun na yun. Yun na yun. Ito na, palabas na po tayo ng bayan ng Kalumpit. And here is the munisipyo ng Kalumpit. Oh, di ba? Paglabas mo dito is 7-Eleven. So, biyahe na uli kami pabalik ng Malolos. Uwi na rin kami. So sana nagustuhan nyo rin yung video. Tell me what you think, kung ano yung mga pwede pang i-improve. And puputulin ko na muna dito. We are going to Malolos again.